Welcome to my YouTube channel, Miss Franny. And for today's content, ayan, nandito tayo ulit sa Kalutagan, Batangas. Pero compared doon sa nakaraan nating destination na yung Stilt, ngayon naman nandito tayo sa Little Boracay. So as you can see, maagang nakadating yung team namin. And then yung trademark na itong place ay kung saan yung balsa or yung cottage, of course, yung dadalhin mismo sa tubig, sa dagat. Okay, hindi siya yung traditional na nasa seashore. So, papakita ko lang sa inyo yung tsura niya or yung style niya. Okay? Ayan. So, ito yung mga bangka na magdadala, okay, doon sa mga balsa. So, ito yun, yung mga cottage papunta doon sa iba't ibang mga islands. So, dito sa tour na to, merong 4 na islands na pupuntahan and nilulook forward natin yan. Okay? So, pupunta na kami at sasakyan na kami doon. So, let's get it! Nandito na tayo sa first destination natin, yung sandbar. So as you can see, ang ganda ng buhangin. And ito, yung dagat. Sabi ng organizer and ng tour guide, maya-maya daw mga 8, kasi ngayon ay around 7. So mamaya daw mga 8 or 9, tataas na yung tubig. So habang hindi pa tumataas, lahad-lahad muna kami, photoshoot, enjoy yung paligid. So ito, yung paligid. Nakakatawa. Ang ganda natin na mo. Tapos diba, napapanood natin sa mga Discovery channels or sa mga educational channels yung naka-form na ganyan yung buhangin, gawa nga na syempre ng hangin. Dito nga sa my bed. So, yun. And, tinan nyo naman, oh, kanya-kanya sila aura. For a while. Enjoy natin yung sceneries. And kung makikita nyo sa likod ko, yan yung mga cottages ko. Kanya-kanya silang aura. Yan, kasama nila yung mga partner nila. Sige, masaya sana kayo. Char! Ayan, syempre happy tayo pag may mga ganyan. So yun lang, nakakatawa dito kasi ayun nga, sandbar. First time ko lang na makapunta sa isang ganito talaga na sandbar na place. Okay po. So, syempre looking forward tayo sa iba pa natin mga pupuntahan, iba pa natin mga destination. Okay? Hello, Frenies! And, kanina, di ba? Nag-tutorial kami dito sa buhanganan. And then, sayang lang kasi hindi ko nadala ko tong phone kanina nung nag-kayak kami. Pero nakakatawa, first time kong sumakay ng kayak. And, yung kayak na sinakay namin, medyo malawak, malaki siya, mahaba. So, good for 3 persons. Nasa gitna ako. So, co-teachers ko yung kasama ko sa kabilang dulo. And syempre, sila lang yung nagsasagwan. So, sitting pretty lang ako doon. Pero nakakatawa. Good experience. First time ko yun. So, yun. And ngayon, hinihintay na lang namin na tumaas ang tubig, mag-high tide. Kasi pupunta kami sa kabilang area, sa Starfish Island. And then, after doon, pupunta naman din kami sa snorkeling area. Okay po. So, for now, hinihintay na lang namin na tumaas ang tubig. And then, magla-lunch kami. Dito na din kami magla-lunch para hindi din ganun ka magalawgaw yung bangka, yung balsa. Then ko, ito pa din yung sandbar. And nakakatuwa kasi, wala, gaya yung nabanggit ko kanina, first time ko lang ng ganito, makapunta sa ganito, sandbar. Tapos yung kayak, first time ko lang din yon. And even though hindi ako marunong lumangoy, na-appreciate ko, na-enjoy ko yung ganitong mga experience sa beach. And I'm looking forward sa mga more travel and more happenings na gagawin ko pa within the following years. Okay po. So, that's it. Bye! Hello, Frenies! Nandito na tayo sa Starfish Island. And no doubt kung bakit na tinawag na Starfish Island kasi napakalaki ng mga starfish and ang cute nila. So, tingnan nyo. Nakikita nyo ba? Ayan, ang lalaki talaga niya. Ayan, oh. Ang lalaki. And ang lalaki talaga ng mga starfish compared nung pumunta kami sa Stilts na mga maliliit lang. Ito talaga malalaki lang. Tingnan nyo. And as per tour guide kanina, sabi niya, pwede naman daw mag-picture taking sa
mga starfish ay pwede silang hawakan, pero bawal daw silang angat sa water. Okay? So, ang halimbawa dito, yung mga starfish, hanggang ganito mo lang sila pwede hawakan or mag-feature. Bawal daw yung itaas. Okay po. So, yan. Yan, sample. Nasa ilalim ng tubig. Okay? So, yan. Na-enjoy naman namin dito. O, diba? Fan of mga sea creatures. Nakakatawa dito kasi ano, makikita mo talaga pwede mo siyang hawakan. And ang linis ng tubig. To friendies! And eto, kanina na-try na namin sumakay dito ng kayak. Kanina, tatlo kami. Pero hindi ko yung na-videohan. Kaya trinay namin ulit. At ngayon, re-videohan natin. Okay? So, I have here my dearest friend, si Ma'am Yvette. And sabi niya na huwag na daw akong mag-pedal ng ano, ng... Eto, paddle. And siya na daw. So, para makapag-focus tayo sa pag-vlog. Okay, nakakatawa. Gaya na sinabi ko kanina, first time ko lang ma-experience yung ganito. And nakakatawa. Okay, so nandito tayo sa Starfish Island. And as you can see, ang daming mga starfish sa paligid-ligid. At nakakatawa din kasi mababaw lang yung tubig. So, hindi, pwede mo siyang hawakan, pero huwag iaangat sa tubig. Okay, dapat nandun pa din siya sa tubig. And at the same time, okay yung buhangin. Pino siya. Okay, so understandable kung bakit tinawag siyang Little Boracay. Kami? Nagyan? Okay, so yun lang. And hope experience yun na-experience namin. Bye! Franny, so nandito tayo ngayon sa Little Boracay Island. Miss Pino siya. And I've never been to Boracay talaga. Pero ano yung review and feedback ko dito based sa experience ko ay Pino yung buhangin and white talaga siya. And may mga starfish pa din siya. Okay, so I'm here sa kayak and I'm alone. So explore tayo ng mga paligid-ligid habang nagsasagwan-sagwan. Okay, so samahan nyo. Let's get it! And mababa lang naman. So hanggang dito lang siya. Hanggang tuhod lang. So yan. Tamang sightseeing lang. Yan. Pictorial sa likod ko. So, overall experience, masaya dito. Napakasaya dito kasi ramdam mo na hindi siya pilit. Hindi siya tulad ng na-appreciate naman natin yung mga ibang high-ends na resort or yung mga resort na talagang dinevelop. Para syempre, para sa mga turista. Pero ito kasi hindi siya pilit. Talagang yung ang ganda ng nature niya kasi yun yung natural niya. So, I really appreciate this place. Tsaka, ang healing. Healing kasi, first una, sabi ko sa inyo, diba? First time ko makakita ng ganung kalalaking starfish. So, at the same time, first time ko mag-kayak. Tapos, first time ko sa sandbar. And yun, and I've never been to Boracay, pero nakapunta ko sa Little Boracay. And I really appreciate this experience. So, I'm looking forward sa more experiences. Sa iba pang mga natural beauties ng ating bansa, of course. So, I suggest na bisitahin nyo din pong Little Boracay sa may Kalatagan, Batangas. Hindi kayo magsisisi kasi healing yung ambience mo. Yung paligid. Tingnan mo, share ko lang sa inyo kung makikita nyo tong paligid na yan. Napakalayo na ng tinawid namin. Kasi layo na namin dun sa may Pampang eh. Super layo na namin. Kasi nakailang biyahe na kami. Pero tingnan mo hanggang tuhod lang. May part na hanggang bewang. May part na hanggang dibdib. Pero mostly, mababa lang talaga yung tubig niya. So kaya nga naisip ko, napakabuti ni Lord na napakagaling. Kasi imagine mo, napakalawak na. Napakailang square meter to or ilang hectare to. Pero hanggang tuhod lang, hanggang bewang lang. And may enjoy mo yung paligid na halimbawa tulad ko hindi ako marunong lumangoy pero na-experience ko tong i-explore tong dagat na to, tubig na to nang walang fear kasi nga hindi ako malulunod kasi mababa lang. So I really appreciate this situation. And thank you ako, thankful ako kay Lord kasi ganun yung na-experience ko dito sa tour namin na ito. And nakisama din yung panahon kasi tingnan mo, sakto din siya, mainit, sakto siya para sa moment na gusto mong pumunta talaga sa may beach. And at the same time, kasama ko yung mga kasamahan ko sa trabaho and nag-enjoy naman din sila. So pare-pareho kaming nag-enjoy since Christmas break. Okay po.
Hello, Prennies! And nandito na tayo sa ating last destination. And as you can see, look at my face. Sunog na, pero okay lang yun. Okay, so nandito kami sa last destination, a snorkeling area. And nilikwara talaga kami na mag-vest kasi mataas yung tubig talaga. So ilang feet siya? More than 5 feet. Tama po ba? More than 5 feet. So around 5 feet to 6 feet or in above. So madali, malalim talaga siya. And knowing na ako ay hindi marunong lumangoy, kaya talaga nagsuot talaga tayo. And tara! Nagtatalunan na sila. So pupunta na tayo doon. Okay, so hindi ko na madadala si phone pag talon. So mamaya mahulog ko siya. So I hope ma-experience itong na-experience namin. Okay? And I'm looking forward for more adventure with the creation of the Lord. So, thank you for watching and God bless us all!